So, good morning mga kaibigan. Welcome back sa ating YouTube channel. So, solo trail po tayo ngayon. Ewan ko lang kung may nauna na po sa atin ng mga kapwa nating trail riders. Kasi dito tayo ulit sa ating trail site, Mount Paldingan, as usual. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, so sana makapag-subscribe po kayo sa channel po natin. And always click yung notification bell para ikay always updated sa ating mga trail videos at mga hunting videos. So abangan nyo po yung kaganapan natin sa araw na to. So napakahirap yung daan guys. So dito lang ako saglit at magpahinga. So sa tingin ko mayroon nang umakyat na mga motor, yung mga kasamahan natin na nagtitrail, kasi kita natin dito guys yung traction ng gulong, umakyat na sila. So today is Sunday. So shout out sa ating mga kapwa trail riders. So madalang na yung nagtitrail kasi yun nga, napakahirap yung daan, kasi napaka loose gravel yung daan, tapos sobrang tarik. Yan o, yan po tayo muntik na mag-uno. So kukuha lang tayo ng buwelo dito, kukuha lang tayo ng lakas, magpahinga tayo. So sana may maabutan tayong kasama natin dyan sa taas, or may mga nahuli pa, di natin alam. So stay tuned lang guys. Mauna na ako. Mauna na ako. Oh, sige. Nih pagsubli kayo mo. Tiga kami lang kita. Diretso ta dya ataw na. Ataw. Poin. Nga na isumit tapos bumaba joy. Bumaba di San Manuel. Satak nyo yun. Ora, baka mo man igusuli na rin. Kita nyo pa ya. Ahon da mo ka kadua, may saklang. Ay, ito ba nga ni Insong Natay? Mga tawagan na ka. Omot. Anak mo lang tinawagan. On tawag na. Ay subli kami lang kuman. Subli kami ko mo. Taka ko na ni Insong kami nga magluto. Mo pala inusto ground time it lang jay. Kaya na siguro. Naglugang kayo? Naglugang kayo? Ay nagapu jay kwa. Twin Peaks mabalin kaya na siguro. Downhill mo ti jayon. Dita lang banda na rita hingga na isumit sulang ti medyo pasangat. Teo. Tal-tal time. Ano pa yung tawagin? Grabe dita ako, tatakla makita dita ako dita apil. Diretso Ani JP lang baba. Ano bali diretso, mayat lang dai kayang-kaya na segunda diretso. Ijay baba. Ijay enti nag siku-siku ngay nga di ay. Ay, wala. Grabe mo tumangat ti motor. Yagrod. Wan pa ka sa tayo jay. Kadamot hikers dita nga linabsak. Ay. Babaklamot kin may sa nga balasang. Jay putot ko na panagtakrit iti piminggan.
kami ng Ataw Trail. Mga Team Pogi Boys. So ayan, naabutan natin yung Team Pogi Boys BBTR from Baguio Benguet Trail Rider. So ito palang dalawa yung sinasabi nila kanila dyan sa baba na nauna. So naabutan po natin, ay bali nagkasalubong kami. Tapos niyaya kong pabalik sa Ataw Trail, doon na kami mag-exit back to Insyong. Okay, so stay tuned guys, huwag kayong bibitaw sa ating kaganapan hanggang mamaya. Uy, agop overflow. Grabe banog ko. So ayan, tara na ulit. Para makunan ng video. So, kasama po natin BBTR Pogi Boys. Tayo sa summit. So, nandito na kami sa summit. So, yung mga hindi sumama, lugi. Sama natin si Sir Bren. Hindi na na dyan. Frankie. Tatak lang ako Makadwa. Share ko yung surut ko dito Ay, tatalang. Tatalang mo't makamay dito Ay, tatalang. Gusto mapashare mo ito. Ito yung mabut ide. Dito yung pandang mawanan. Delikado mo dyan ko. Dito iti ko nakaramidig ko
Dito turod na nga rito eh. Ito nalinis pa tayo. Uwan mat dito turod na rito. Tara pag-ayaman ti bike dito eh. Ay. Tinga banda ko ito. Medyo nasa mukun makita ba sit dyan eh. Jay ko. Trakte ko ti bike makikita. Ito nagpalumbada ti bike ta ide. Uwan. Yan makikita di eh. Nagpalumbada ti downhill. Nasamag. So yan, maganda talaga guys pag may goggles dito tapos nakagwantes. Wala akong gwantes ngayon. Ah, dito nga batog. May TV yun eh. Ado ka rito eh. Ado bakos dito eh. Ado bakos. Wan. Lagi na natay di ko kalapaw dito. Papay nga tayo saglit dito sa kubo. Ataw trade.